Panginoong Diyos, lumikha ng langit at lupa, kami ay nagtipon sa sagradong sandaling ito. Ikaw na humubog ng mga bituin at nakakaalam ng bawat tibok ng aming puso. Narito kami, mahina at umaasa, sa harap ng iyong presensya. Naway ang iyong liwanag ay magbigay linaw sa aming isipan. Naway ang iyong kapayapaan ay magpatahimik sa aming kaluluwa. Naway ang iyong mga salita ay umalingaw-ngaw sa aming espiritu tulad ng sariwang tubig para sa uhaw na kaluluwa. Inihahanda namin ang aming mga puso upang tanggapin ang walang hanggang katotohanan ng awit 23. Panginoon, ikaw ang aming pastol at sa iyo namin natatagpuan ang kapanatagan at gabay. Ang Panginoon ang aking pastol. Hayaan ninyong ang mga salitang ito'y tumunog sa inyong mga puso. Pastol, hindi isang pinunong malayo, kundi siya na nakakaalam ng bawat tupa sa pangalan. Ang Diyos ay hindi lamang lumikha ng sansinukob, kundi siya rin ang inyong personal na pastol. Alam niya ang inyong mga takot sa gabi, ang inyong mga luhang lihim, at ang inyong pinakamalalim na pangarap. Siya ang ating pastol at sa kanya natin natatagpuan ang kapanatagan at direksyon. Ilang beses na ba tayong naligaw sa mga pasikot-sikot ng buhay? Ilang desisyon ang nagpapatigil sa atin. Ngunit may isang tinig, banayad, tuloy-tuloy, tumatawag sa ating pangalan. Ito ang tinig ng pastol na kailanman ay hindi nawawalan ng tupa, huminga ng malalim. Isipin ang tinig ng pastol na tinatawag ang inyong pangalan. Damdamin ang kapanatagan ng banal na paggabay. Ilagak ang lahat ng inyong alalahanin sa kanyang mga kamay. Wala tayong kakapusan sapagkat siya ang ating pastol. Kahit ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, lahat tayo'y nakakaalam ng libis na ito. Lugar kung saan dumadaloy ug ang mga luha na walang nakakasaksi, kung saan tila namamatay ang mga pangarap, kung saan ang kalungkutan ay umaalingaw-ngaw na parang sigaw sa ilang. Ngunit pakinggan, hindi ako matatakot sa anumang kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya ay balsamo sa aming mga kaluluwang sugatan. Nasaan ang iyong libis ng lilim ngayon? Anong mga takot ang nananahan sa iyong puso? Anong kadiliman ang nangangailangan ng banal na liwanag? Ngunit kahit sa pinakamadilim na libis, may kamay na nakaunat. Kahit sa pinakamahabang gabi, may ilaw na patuloy na nagniningas. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi balabal na iniiwan tayo. Ito'y presensyang kailanman ay hindi lumalayo. Ang kanyang presensya ang ating lakas. Ang pag-ibig ang ating kanlungan, ang kanyang liwanag ang ating pag-asa. Hindi tayo nag-iisa. Kahit sa pinakamalalim na libis, hindi kami matatakot sapagkat ikaw ay kasama namin. Inihahanda mo ang mesa para sa akin sa harap ng aking mga kaaway. Anong kahangahangang larawan? Sa gitna ng laban, may hapag ng kasaganaan. Sa gitna ng kaguluhan, may kasaganaan. Sa harap ng mga sumasalungat sa atin, mayroong banal na kagandahang loob. Isipin ang huling pagkain ninyo, payak man o marangya, hindi mahalaga. Iyon ay hapag na inihanda ng Diyos. Bawat ngiti na natanggap ninyo ngayon, bawat yakap, bawat sandali ng kagandahan, lahat ay pagpapakita ng banal na hapag na ito. Bawat pagkain, bawat ngiti, bawat gawa ng kabutihan ay pangako ng kanyang pag-ibig. Ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa laman ng bangko, kundi sa pusong puno ng Diyos. Ang tunay na yaman ay hindi mga ari-arian, kundi mga biyayang ating pinapamahagi. Magpasalamat para sa tatlong biyaya ngayon. Damdamin ang kasaganaan na naroon na sa inyong buhay. Kilalanin ang banal na probisyon sa maliliit na bagay. Salamat Panginoon sa hapag na inihanda mo. Salamat sa kasaganaan ng iyong pag-ibig. Pinapanumbalik mo ang aking kaluluwa kay lalim ng pangangailangang ito. Sa mundong nagpapagod, nagpapabilis, nagpapira-piraso sa atin, kailangan natin ang ganitong sandali ng pagbabagong buhay.
Isipin ang malinaw na tubig, isang dalisay na bukal na umaagos mula sa puso ng Diyos. Ang tubig na ito ay hindi lang pumapawi ng uhaw, ito'y nagpapasigla, muling bumubuo at muling nagpapalakas ng bawat bahagi ng ating pagkatao. Hindi lamang tinutugunan ng Diyos ang ating pangangailangan, pinapanumbalik niya ang ating kaluluwa. Binubuo ang mga basag na piraso, muling ginigising ang mga natutulog na pangarap, pinapalakas ang mga nanghihina. Ialay sa Diyos ang lahat ng nagpapapagod sa inyo. Humiling ng pagbabago sa mga tiyak na bahagi ng buhay. Damdamin ang banal na lakas na dumadaloy sa inyo. Tanggapin ang kapahingahan na tanging siya lamang ang makapagbibigay. Panginoon, baguhin mo ang aming kaluluwa. Ibalik mo ang aming lakas. Bigyan mo kami ng bagong hininga para sa paglalakbay. Ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ito'y hindi lamang pangakong pagkatapos ng kamatayan. Ito'y realidad na ngayon pa lang. Nagsimula na ang buhay na walang hanggan. Ang tahanan ng Diyos ay hindi lang lugar sa hinaharap, ito'y kalagayan sa kasalukuyan. Ang kabutihan at awa ay hindi paminsan-minsang bisita, sila'y laging kasama. Sumusunod sila sa atin, hindi upang hatulan, kundi upang yakapin tayo sa bawat hakbang ng paglalakbay. Ang ating hinaharap ay maluwalhati sapagkat ito'y nasa kanyang walang hanggang mga kamay. Isipin ang inyong sarili sa palagiang presensya ng Diyos. Damdamin ang kapanatagan ng walang hanggang pangako. Hayaan ang katiyakang ito'y makaapekto sa inyong mga pasya ngayon. Mamuhay na bilang mga mamamayan ng walang hanggan, magpakailanman, tayong tatahan sa bahay ng Panginoon. Kabutihan at awa ay susunod sa atin sa lahat ng araw ng ating buhay. Ngayon, dalhin natin ang iba sa paglalakbay ng awit 23. Para sa ating mga pamilya, Panginoon, naway ang iyong paggabay bilang pastol ay maranasan ng bawat miyembro ng aming pamilya. Naway matagpuan din nila ang kapanatagan sa iyong mga kamay. Ibigay mo ng karunungan ang mga namumuno sa amin, naway sila'y maging mga pastol ayon sa iyong puso, gumagabay ng may katarungan at pag-ibig. Ibuhos mo ang iyong kapayapaan sa aming bayan, naway ang kabutihan at awa ay manaig sa bawat lungsod, sa bawat pusong Pilipino. Para sa mga naglalakbay ngayon sa mga madidilim na libis, maging liwanag ka, maging presensya ka, maging pag-asa ka. Panginoon, iunat mo ang iyong kamay ng pagiging pastol sa lahat ng aming minamahal. Ngayon na may mga pusong pinalakas, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Ang Panginoon ang aking pastol, wala akong kakapusan. Ang kanyang presensya, ang aking lakas, ang kanyang pag-ibig, ang aking kapanatagan, ang kanyang pangako, ang aking pag-asa. Tayo ay higit pa sa mga nagtatagumpay. Ang ating kinabukasan ay maningning, ang ating tagumpay ay tiyak. Naway ang ating buhay ay maging buhay na patotoo ng banal na biyaya. Naway ang bawat araw ay sumalamin sa kabutihan ng ating pastol. Tayo'y magiging mga saksi ng kanyang pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang katapatan. Salamat dahil ikaw ang aming pastol. Salamat sa iyong palagiang presensya. Salamat sa hapag na iyong inihanda. Salamat sa pagbabagong ibinibigay mo sa aming kaluluwa. Salamat sa buhay na walang hanggan. O magpakailanman, kami ay tatahan sa bahay ng Panginoon. Aleluya, aleluya, aleluya. Dalhin ninyo ang kapayapaan ng awit 23. Naway ang mga salitang ito'y umalingaw-ngaw sa inyong mga puso sa buong linggong ito. Naway ang katiyakan ng banal na paggabay ay sumama sa inyo sa bawat pasya. Naway ang pangako ng buhay na walang hanggan
ay magbigay liwanag sa bawat pagsilang ng bagong araw. Humayo kayo ng may kapayapaan, balot ng pag-ibig ng walang hanggang pastol. Naway, ang kabutihan at awa ay sumunod sa inyo sa lahat ng araw ng inyong buhay. Amen.